Magandang araw po sa lahat ng ating travel partners. Ngayon po ay papakita ko sa video na to kung paano po mag-book ng domestic flights gamit po ang ating Biyahe system. So una po mag-login muna tayo sa account natin. Nakalagin na po tayo. Dito po sa homepage, ito po yung homepage. Makikita po natin yung one way at saka round trip. Dito po wala pong option kung domestic po siya or international. So, kailangan na po natin i-key-in dito yung destination niya. Saan po siya nanggaling at saan po siya papunta. Okay? So, ngayon po, kung hindi naman po ito yung page na nakikita nyo, ay punta po kayo dito sa airlines. Click nyo po yung airlines, tapos airline po. Yan. Lalabas po itong page na to. Pareho lang din po ito sa page nung dun sa home. So, ngayon po una natin gagawin ay one way muna for domestic flight. So, origin natin, for example po, from Manila. Okay, type natin yung Manila. And yung katabi po ng Manila na MNL, yun po yung airport code niya. Manila MXA. So, para po malaman natin kung ano po yung correct po na code niya, pwede po natin i-search sa Google. So, Manila airport code. Ayan, Manila Airport Code. MNL po for Ninoy Aquino International Airport. Ito po yung Terminal 1, 2, 3, saka 4. So, MNL po yung code niya. So, pwede nating i-select to, MNL, or pwede din po nating i-type yung MNL mismo. Ayan. Destination example po is Cebu. So, i-type natin Cebu. Ayan, isa lang po yung code niya, CEB. Ang onwards po, ito po yung kung anong araw siya aalis. So, click po natin yan. Tapos, select po natin, for example, is May 1. Okay? Tapos, ang class po, naka-default yung economy. Kung hindi naman po economy, is business class. Kung gusto ni client ng business class, click niya po yung business class. Pero sa ngayon po, economy po muna. Ang sa adult, ang adult na age po is 12 years old and above. Yun po considered na adult. Kaya nyo pong mag-book dito ng 9 packs or 9 passenger. Counted na po ang child infant sa 9 na packs na yun. So ngayon, lalagyan muna natin 2 packs or 2 passengers. So, sa child po, ang consider age po ng child is from 2 years old to 11 years old. Yun po ang child. For infant naman is 2 years old below. Yan po ang infant age. Okay, pag meron po kayong senior citizen na kasama, una nyo pong i-book muna or either way po, kung saan po kayo komportable, pwede pong mauna yung mga kasama niya bago yung senior citizen. Or unahin po ang senior citizen. Kasi po, kailangan natin i-click yung senior citizen na button. So, pag na-click po kasi natin yan, ang lalabas lang po dito na option is senior citizen lang. Okay? So, sa ngayon, wala po tayong senior citizen sa ating example na to. At puro lang tayo regular adults. So, 2 adults. Okay? Sa preferred airlines naman, kung meron pa kayong preferred airlines like Cebu Pacific or Philippine Airlines, pwede nyo pong i-type dyan, Philippine Airlines na yan. Or Cebu Pacific. Yan, Cebu Pacific. Pero kung ano po, gusto nyo makita lahat ng mga airlines, huwag nyo na po lagyan siya ng information at search flight na po tayo directly. Okay? So, once na po nag-pop na po itong page na to, makikita po natin dito yung kiniin nating information. Manila to Cebu. Tapos yung date niya po is May 1 for 2 adults. Modify search po tayo pag mali po yung information na nakiin natin. Okay? Hintayin po muna natin para mag-load lahat ng flight details. Kaya nag-load na po siya lahat. Okay po. Ulitin ko po, pag mali po yung kiniin nyo po dito or mali po yung information na to, click nyo po yung modify search para po baguhin yan.
babalik po kayo dun sa previous page natin. So, ito pong matrix na to, makikita po natin yung mga airlines, saka magkano po yung prices niya. Okay? Papansin niyo po dito sa stop, non-stop po, yun po yung tuloy-tuloy na flight. One stop, may one stop din, at saka may two stops. Okay? All result po, ito pong mga flight na to, itong mga amount na to, under po sa flights, yan po yung pinaka-lowest price niya. Okay? So, sa ngayon po, wala tayong babaguhin po dyan sa matrix. Pero kung meron po kayong gustong tingnan dito, pwede nyo pa i-click yung amount. Dito naman po sa may bandang, below po ng information ng flight natin, makikita po natin ang airline. Tapos departure. Departure, kung saan po tayo aalis. Arrival, kung saan po siya darating na lugar, at saka fare. Fare po, pwede po natin i-click yan sa pinakamura na fare. Okay? Kung dito po sa gilid po ng filter natin, makikita din po tayong filter dyan. Ito pong filter ng prices niya, kung meron po kayong specific lang kung pagkano lang po yung price sa budget ni client natin, ayan po. Or departure filter po, kung anong oras po yung mga flight na gusto nyo. Like for example, gusto nyo na puro pang umagang flight until 6 a.m. or 8 a.m. or 8 a.m. Yan, lumalabas po lahat dyan. Lahat ay 8 a.m. na flight. Departure flight po. Tapos arrival, kasi ang Cebu po is nasa 1 hour lang po yung biyahe niya. So, kung gusto nyo lang po ng mga arrival po na gusto nyo ng hapon na arrival, pwede po isang filter lang, itong arrival filter lang, or departure filter lang, kung ano po mas gusto nyo. Okay? So, sa ngayon po, wala po akong babaguhin muna dyan. Tapos po, pwede po natin i-click po ang direct flight, or gusto nyo pong i-untick yung connecting flight kung ayaw nyo na may mga connecting flights. Or pwede din po natin, huwag na po natin galawin yan. Kayo po, depende po sa inyo. Tapos makikita po natin dito kung ano po yung mga available flights on that day. Meron pong Cebu Pacific, Tiger Airways or Sea Air. Actually, Cebu Pacific din po ito. Saka Philippine Airlines. Okay? I-tick po natin lahat yan para makita po natin ang pinakamurang price. So, ang una po lalabas po sa page natin ay ganito po. Ibig sabihin po, nakabase po siya sa pinakamurang fare. Kung ayaw nyo po yung option na yan, pwede nyo pong dito po tayo sa filters. Select nyo lang po kung anong gusto nyo pong makita. Okay, airline. Ito po yung airline, Cebu Pacific. Ito po yung departure. Ito po yung duration po ng flight. Ito po ang arrival time at saka yung fare. Yung fare po ay yung fare po niya as of 2:50 p.m. this afternoon, March 28. So, pwede po yung magbago anytime. Yung lumalabas po na fare po dyan, ayan po yung fare with our top-up na po, with our markup. At saka may mga airline charges na po. Please take note po, lahat po ng domestic flights natin, wala po siyang check-in luggage. So, 7 kilos hand carry lang po kung meron ang available. Okay, so mag-review po muna tayo dito sa first line. Okay, ang Cebu Pacific na flight na to is 5J589. MNL po stands for Manila. 2300 po is military time po ang gamit natin sa mga flights. So, instead po of 1 to 12 yung bilang natin, ang bilang po nito is 1 to 24 hours. 2300 po, ibig sabihin po niyan is 11 p.m. Ito po yung date, departure date. Aalis po siya ng May 1 sa Terminal 3. Ang flight po is 1 hour and 30 minutes. Stops, 0, ibig sabihin po tuloy-tuloy po yung flight. Arrival naman po,
sa Cebu, or CAB para sa airport code niya. Arrival time po is 00:30 or 12:30 a.m. ng umaga. Arrival po niya is May 2 kasi po the next day na yung arrival niya So, Terminal 1. Price po niya per person is 1,559. For more information, for more details, pwede niyo pong i-click yung more details dito below po sa book. Yan. Click nyo lang po yan. Nakikita pa rin natin yung mga information. And airline details po muna tayo. Departure, ayan, duration, arrival. Katabi po na airline details are baggage details. Diyan po natin makikita kung may check-in luggage. So, nakalagay po dito check-in baggage. Not applicable. So, hand baggage up to 7 kilos. Ang 7 kilos po na check-in baggage is good for one check-in hand baggage na 7 kilos. Hindi po kasama doon yung sling na nilalagyan natin ng ating wallet or laptop. Okay? Fare details naman. And adult price, base fare po is 558 times 2, 1176. Tapos ito po yung taxes. And gross fare is 3,118 po para po sa dalawang tao. So, 1,559 times 2 is 3,118. Pwede po nating i-screenshot itong biyahe ko na to or itong information na to at ibigay natin sa client natin. And, so, kung gusto po ni client po ng ibang mga schedule, kung ayaw niya po itong flight na to, pwede po tayo mag-scroll down, hanapin po natin yung gusto niyang flight. Fix po dun sa pinakamurang price. Ayan. Okay, for example na lang po, gusto niya po yung pinakaunang flight. Ito po yung gusto niyang flight. So, click lang po natin yung book. Lalabas po itong screen na to. So, meron pa tayong 15 minutes po to confirm this booking. Otherwise po, babalik po siya sa simula. Or possible po na mag-change po yung price na ito. 3,116 is for 2 person na. Okay, bago po tayo mag-proceed po sa booking, kailangan po nating i-double check kay client ulit itong information na to sa your traveling schedule. Okay? Kasi po, pag na-confirm na po natin to, automatic na po yan. Confirm din po yan dun sa Cebu Pacific portal. So, kung may mga changes po sa flight, lalo na po sa mga lowest price, yun po, kailangan po nila magbayad. O, kaya naman po, baka po mali po yung flight natin, baka mali po yung flight nila or flight detail, sayang din po kung hindi po sila mag-go through po sa flight. Okay, next po is ang contact details. Contact details po is pwede po yung information nyo, autofill agents. Sa'yo po yun, information ko. Or otherwise po, pwede po din sa client information po para ma-receive nyo yung email ng booking nila or ang mobile number. Sa mobile number para maka-receive po sila ng notification po sa cellphone. Okay, so sa ngayon po, ang ilalagay ko dito na autofill agents is akin dahil wala pong email address ang kliyente ko. Okay, next, passenger details. Make sure po dito din, correct din po yung information natin. Yung first name at saka yung last name niya. Tama po at pati yung birthday. Okay, sa title po, make sure po Mr. or Miss. Yan, tama po yung title na yan. So, Juan de la Cruz ang name ng kliyente natin. Male po siya. Birthday niya po is 1990, January 1. Okay. Tapos, ang kasama niya pong magbiyahe, kung po kayo mag-alala kung bakit ganito po yung setup po ng date niya, makikita nyo naman po ang DOB, DD stands for date, month, saka year. Babaligtad po siya. Pero, kung nalilito po kayo at hindi po kayo convinced na tama po na key-in nyo, i-click nyo lang po ulit, tapos i-type nyo po ulit yung correct po na birth date niya. Okay, nationality. Check nyo po yung nationality.
Tapos, adult 2 is pangalawang pax po natin or pangalawang passenger. So, pangalawang passenger natin ay si Miss. Kakambal niya po si Juana de la Cruz. Okay, pag ang pangalan po ni client is may NE or meron pong special characters, ang NE po stands for N. Tapos, pag meron pong dot, space lang po yun, or dash din po, space din po yun. Pag meron pong junior, yung name, tingnan niyo po yung valid ID niya kung nasaan po yung junior. Kung nasa first name po ba siya or nasa last name. Okay, pag nasa first name niyo po, dito po yung idudugtong yung junior. For example, ganito. Pag sa last name naman po, dito niyo po idudugtong din sa last name. Okay, double check po yung ID ni client. Proceed na po tayo sa adult number 2. So, female po ang kanyang kakambal. Same birth date, 1990. January 1. Okay. Kanina po, sinabi ko po na itong flight nila ay wala po yan syempre luggage. So, kung gusto po nila mag-add ng luggage, punta po tayo dito sa add-on service. Pwede po tayo mag-add luggage or add meals. Pagkatapos po natin, ma-key in po yung passenger details. Importante po may passenger details muna. Okay, click po natin yan. Yan, lalabas po kung gusto niyo mag-add kayo ng meals, baggage, or flexi-info. Flexi-info po, ito po, ibig sabihin po dito, pwede po mag-book or mag-rebook po si client ng flight nila na wala pong bayad. Or kung meron pong amount dito, instead of 0, so yun na po ang babayaran nila, instead po yung malaking fare difference. Yun po yung flexi-info. So, ngayon ang baggage information, kasi mag-a-add lang tayo ng luggage, 20 kilos, 20 kilo checked-in baggage allowance, 2 pieces for 20 kilos is 381 pesos. For 3 pieces, total of 32 kilos, 784. 4 pieces, total of 40 kilos, 1,232. Okay, Miss Juana de la Cruz, mag-a-add din po tayo ng luggage. Yan. So, yan lang po ang ating i-add on ngayon. So, total baggage po natin is 762. So, confirm. Magbabago po yung price natin dito. Ayan. Kasi po, meron po tayong baggage charge. Okay? Collect po muna tayo ng payment kay client. From the client po, itong amount na 3,878 bago po natin i-settle ito. Make sure po, ma-collect nyo na po yung bayad bago nyo po i-click ang book now. Okay, after po natin nag-add-on na tayo, pwede po din po tayo mag-add-on ng insurance. For insurance po, kailangan po natin ng valid ID ni client. Mura lang po ang insurance natin, 80 pesos lang siya. Tapos, pag na-click nyo po yung yes, secure my trip with Pioneer Safe Trip Insurance, key-in nyo po yung mga ID type, saka ID number ni client. Para po yan sa insurance. Pero kung ayaw po ni client ng insurance, pwede po no, I don't want to insure my trip. Okay? Sa insurance po, magbibigay din po yung Pioneer Safe na commission sa atin. So, maganda din po magbenta ng insurance, saka safety na din po sa client. Okay, before din tayo mag-proceed sa confirm request, make sure din po itong amount na doon 3,878 ay enough din po siyang ma-deduct dito po sa wallet natin. So, ang wallet ko po is 2,000 pesos. So, hindi po siya enough. Hindi po mag-go po yung flight na to. Okay? So, for example, kung meron po akong enough na wallet doon, meron enough na amount ng wallet ko, click nyo lang po yung I agree, terms and conditions, saka po kayo mag-book now. Okay? Once po kayo nag-book now, lalabas po yung details po or yung itinerary po ni client. Pwede nyo pong i-send yun. I-save sa PDF at i-send natin sa client. So, for example, okay na po yung flight na to, o yung booking na to, tapos
wala po kayo nakitang ganong information. So, pwede po nating i-check po sa ticket history under airlines. Dito po sa may bandang taas, sa upper left. Tapos, check po yung ticket history. Click nyo po yung book. Tapos, anong date po kayo nag-book? So, for example, nag-book ako ng previous days. Tapos, domestic po for domestic flights. International naman sa international flights. Click nyo po yung submit. So, na-click na po natin yung submit. Scroll down na po kayo. Ayan, lalabas po yung booking natin. So, nakita niyo po under sa status, may nakalagay po dyan book failure. Okay po yan, lalabas po dyan is live. So, hanap po tayo ng okay na flight. Ayan po. Meron po akong flight dito na status po niya is live or yan po ay mga confirmed booking. Live po ang nakalagay. So, ang PNR, dito po sa baba po ng pangalan ng ticket history, ang PNR po, ito po ang biyahe ko PNR. So, pag may mga concern po kayo sa flight na yan, pwede nyo pong ibigay itong PNR na to or biyahe ko PNR sa mga agent para po ma-double check nila yung information na gusto nyo po. So, book by, ito po yung name ni client, airline name, saka airline PNR, region, destination. Ang amount po na ito is wala pa po yung top-up or markup. Tapos, date po ng travel. Kung titingnan nyo po yung date, naka-day, month, tapos year po ang kanyang setup. Okay? So, pag ang status live, it's confirm booking. So, sa action po, pwede po natin i-print dito. Pwede tayong mag-print. Print lang natin. Yan po ang lalabas sa kanya. So, pag pinint nyo po siya, kung meron po kayong printer, gusto nyo po ng hard copy, ayan, pwede nyo pinibigay po sa client. Otherwise, kung gusto nyo pong i-send to PDF, print ka lang, print to PDF po. Paano po mag-print to PDF? Ayan. Ayan. May nakalagay po yung destination, save as PDF ka lang. Pag may printer ka dyan, lalabas yung option ng printer mo. Saka po kayo mag-save. Okay, so save natin sa desktop. 1, 2, 3. Example. Tapos saka save. Yan, na-save na po natin yung pwede nyo pong iset. Or, pwede po screenshot po natin ito. Screenshot natin ito at isend kay client. Enough na po siya kasi nandito na po yung airline PNR. At saka nandito po yung client name. Pagkatapos nyo po mabook si client at nabigay nyo na po yung details, inform nyo po si client, kahit po frequent traveler siya, kailangan niya po nandun na siya sa airport at least 2 hours. Kailangan naka-check-in na po siya. At least 2 hours bago po itong flight niya. Okay? Pag like Terminal 3, madami pong tao, dapat po hindi po 2 hours. Like 3 hours po nandun na siya kasi sobrang dami po ng tao dun sa Terminal 3. Okay, tapos, inform nyo din po si client, kailangan po ng valid ID. At pakita lang po nila itong booking confirmation. Yan lang po, enough lang po ito, kahit screenshot lang po sa cellphone, pwede na. No need na po na i-print. Yun lang po sa domestic flight, one way. So, for two-way naman, balik lang po tayo dun sa airline or pwede din sa home. Okay, pag nandito na po tayo sa airline, click nyo po yung round trip or two-way. Round trip po, ibig sabihin po, Manila to Cebu, Cebu to Manila.
Pag for example po, Manila to Cebu, tapos pupunta pa sila ng Bohol, tapos Bohol to Manila, hindi po yun round trip. Dalawang one way. So, mag-book po tayo ng separate one way para sa ganun. Pero kung same lang po yung origin city at destination, Manila to Cebu, Cebu to Manila, yun po ang round trip. So, example po natin, ito munang round trip na to. Manila to Cebu, tapos onward po, ito po yung flight date niya from Manila sa May 1. Tapos, babalik po siya ng Manila galing Cebu ng sabihin natin May 3. So, tatlong araw lang sila doon. Adult po natin, same pa rin po, 2. Tapos, search flight. Okay, sa search flight po, nadagdagan po siya ng isa pang column. Kung napapansin niyo po. Meron po siyang isang column na nadagdag dito sa gilid. Okay. Hintayin muna natin mag-loading. Sa information po natin, makikita niyo po yung Manila to Cebu. Hindi pa pala siya tapos. Saglit lang po. Pag hindi po natin tinapos po siya mag-load, possible po yung mga murang mga prices. Yun po yung mga late siya mag-post. So, hintayin lang po talaga natin. Okay, check po natin ulit yung information na kiniin. So, Manila to Cebu. Nakikita niyo po 2 araw na siya, ibig sabihin round trip. Tapos, May 1, balik siya na May 3 for 2 adults. Okay, pag mali po yung information na yan, click lang po yung modify. Papansin niyo po sa baba, 2 na po yung column yan. Manila to Cebu, yung isa naman po ay Cebu to Manila. Double check nyo din po yung date. Baka mali po yung nakiin natin na date. Yan. So, airline, departure time, arrival time, saka yung fare basis niya. Okay, by the way po, yung nagbiblink po na yan, ibig sabihin po may 3 seat na lang or 3 tao na lang ang pwede mag-book with this amount. 1505. So, pwede na po natin screenshot yan. So, for example po, piliin natin ito. Tapos, pabalik naman po na flight, piliin natin yung pinakauna. Yan. Kung makikita niyo po dito sa may bandang baba, dito po yung information po ng round trip niya. Okay? So, ang total amount is 3,155. Yan po, ang total round trip for 1 person. Per pax po yan. Yan. Pwede din pong papunta po, hindi po the same airline. Pwede pong yung isa, Cebu Pacific, tapos ang isa Air Asia. Basta i-click nyo lang po sa option kung ano po yung gusto nyong flights. Usually po kasi si client natin, ang gusto nila yung, tinitingnan nila yung price talaga eh. So, hindi naman kasi po lahat ng airlines, mababa po yung price. Meron po, katulad nito, mababa nga siya, 1,650, pero yung flight naman niya is 6:15 ng umaga. Okay, pag select na po natin yung flight, at okay na po tayo sa amount na to, click mo natin yung book. Lalabas pa niyo po yung same page kung saan tayo nag-type ng passenger details. Yan. So, double check always po your traveling schedule. So, double check nyo po ulit kay client nyo. Yan, return schedule. Saka ito yung schedule ng Manila to Cebu. Tapos, total price po na round trip is 6,310 for 2 person. Okay, dito po, key-in pa rin yung autofill agents.
Or if gusto niya po ang pangalan po ni client, pwede po dyan. So, key na po natin ang pangalan ni client. Tapos email. Example lang po yan. Tapos mobile number. Okay? Tapos passenger details. Key niyo po dyan yung name po ni client. Yung dalawang name po. Oops. First name, last name. Last name po, apelyido po yan. Tapos gender niya. Select niyo po yung correct gender. Date of birth natin is 1990, January 1. Okay, adult 2. Ang kasama niya po is yung kambal niya, si Miss Juana de la Cruz. Female, date of birth, 1990, January 1. Ako po, pag nagkikiin ako ng mga information na to, ginagawa ko po, binibigkas ko po siya. Para po, alam ko po na tama po yung binibigkas ko, tinatype ko. So, double check ulit ang passenger details. Okay, correct na po yan. So, kung mag-add on luggage po sila, tignan po yung add-on services. So, dito po tayo sa add baggage. So, hindi na po yung sa main. Add baggage, 20 kilos lang for 30. So, iba po yung price ng AirAsia. Napapansin nyo. For 30. So, return baggage. Kung gusto po nila ng return baggage, ayan, click po yung return baggage. Oops. Ito po yung total add-on price, 1,720. Confirm po natin. Okay, pag na-confirm na po, ito po yung total price ng airfare and luggage. Collect nyo po muna tong price na to. Or yung pera na yan, bago po tayo mag-book. Book now. So, kung gusto po na yung client ulit ng travel insurance, tignan nyo po yung travel insurance. Tapos, get the valid ID. Enter nyo lang po dyan kung ano po yung ID. At saka ID number. Okay, pag may star po, ibig sabihin po yan, kailangan po yung information na yan, hindi po yan pwede skip. So, key niyo po dapat. Okay, so ngayon wala muna tayong ID. No, I don't want to insure my trip. So, pag okay na po lahat, nakorect nyo na po yung payment, so sakto po yung information sa taas, click nyo po yung I agree, terms and conditions, tapos book now. So, amount po na ito na 8,030 ay dapat po enough yung wallet natin. Dapat meron tayong 8,030 dyan. Saka po kayo mag-click ng book now. Okay, so, yun po ang round trip flight natin. So, to check po yung mga flights ulit, dito po tayo sa ticket history. Yan, pwede nyo pong i-check dyan. Pero kung alam niyo po yung PNR, dahil po PNR, pwede tayo dito view PNR. Click nyo lang po yung PNR number. PNR preference number. Okay, so yun po ang ating domestic one-way at saka round-trip flight. So kung may question po kayo, message na po kayo or comment na po kayo sa baba. Sa baba po ng video na to. Don't forget po to click subscribe para po sa mga bagong videos ko at ma-inform po kayo kaagad through notifications. Okay, thank you po for spending your time watching this video.